Hi guys, I am Chanri Pakturanan and welcome to my YouTube channel. So sa pagkakataong ito, ang pag-uusapan naman natin is another method ng pag-solve ng deflection and rotation ng mga structure. So this time, this is deflection using the work energy methods. So recall lang natin sa ating discussion, na-discuss na natin yung double integration method, yung moment area method at the same time yung conjugate beam method. Kaya lang class, ang main na limitation ng tatlong methods na yon is limited lang siya sa mga beams. Kaya kailangan din natin ng mga methods ulit na kaya natin ma-solve the deflection and rotation ng hindi lang sa beam, kundi pati sa trusses at the same time sa mga frames. So, itong work energy methods class, this is the solution that we need kapag kasama na yung sa trusses at the same time sa frames nga. So, here, we are going to discuss two methods class. So, yung isa is the virtual work method and at the same time, yung pangalawa is the Castellanos theorem. So, sige, simulan na natin class ang ating discussion nang sa gayon makaproceed na tayo. So, i-play ko lang itong slideshow. Okay, so again, I am Engineer Jan Ray Pakturanan, a faculty member of the College of Engineering in Camarines Sur Polytechnic Colleges. So, what are the topics that we are going to discuss here? So, yung una is the virtual work method class for trusses. So, pangalawa is the application of the virtual work method sa beams. Pangatlo is the virtual work method naman sa mga frames. Then next is the Castellanos theorem sa trusses. And lastly, the Castellanos theorem sa beams and frames. So, in general, to summarize this one, dalawang methods lang ang pag-uusapan natin. That is the virtual work, tapos Castellanos theorem. And i-apply natin both methods sa trusses, sa beams, saka sa frames. Okay, so I hope nagagets nyo. So, what are my references? My main reference is of course the book of Aslam Kasimali, Structural Analysis SI Edition. So this is the fourth edition. However, as far as I know, meron ng latest edition si Kasimali. And yun din, same din lang naman yung content niya in general. Additional reference din naman is yung libro ni Kenneth M. Leet and others, The Fundamentals of Structural Analysis, 5th edition, and the book of Russell Hibbeler, Structural Analysis, 9th edition. Okay, so I think we are now ready class to start our discussion. So for this video, isang method lang or isang example lang of course ang i-discuss ko kasi kung lahat naman yun i-discuss baka kulang pa ang 12 hours. Okay, so ang unang topic natin ngayon is the virtual work method para sa mga trusses. So ano ba yung process natin ng pag-compute ng deflection sa trusses this time? So, di ba, no? Ang truss pala may deflection. Oo nga, no? Yes, may deflection din ang truss kasi nga, ang rule lang naman natin, class, is anything is deformable. There is no perfect rigid body, di ba? So, lahat ng bagay ay nade-deform. So, of course, since truss is a deformable member, so, of course, may deflection din naman na nagaganap doon. So, sige, simulan na natin yung discussion. So, this is the virtual work method formula for trusses. According dito, the general formula to determine the displacement at any joint or yung nga node of the truss using the virtual work is, ito yung formula natin. The deflection or delta is equal to the summation of capital F times small f times L all over AE. So what are those variables na pinag-uusapan natin? So where F class is the force in the truss member caused by the real load. So, di ba, kung maalala nyo, nag-method of joints tayo and nade-determine natin yung mga forces na nag-a-act sa kada member, kung compression ba siya or tension. So, yun yung mismong F. Okay? So, next, yung small f naman is the force in truss member caused by the unit load. Maiintindihan nyo to class once na nag-solve na tayo ng isang example. So, next is L, yung actual or undeformed length of the member. And yung AE, sa pagkakataong ito class, ang tawag natin sa AE is the axial rigidity of the member. Kung maalala nyo, doon sa deflection of beams, meron tayong tinatawag na EI or the flexural rigidity. Ngayon class, ang AE, ang tawag natin dyan is axial rigidity. So ano ba ang ibig sabihin ng axial rigidity? That is simply the cross-sectional area of that member multiplied by its modulus of elasticity. So that is AE.
Kung yung EI is modulus of elasticity times the moment of inertia of the section, so ito naman na yung definition ng AI. So I hope this is clear. So sige, ang next na i-discuss natin is the procedure for analysis. So dito class, kailangan nyo ng napakahabang pasensya, literal, kasi hindi ka lang isang beses magme-method of joints, no, sa truss, kundi dalawang beses. So, ano ba yung procedures dito? So, yung una class is determine the force in all members of the truss caused by the real loads, no? So, ibig sabihin kung ano yung actual na mga forces na nag-a-act doon sa truss, gamitan mo to ng method of joints para ma-solve lahat. Eh sir, di ba mas madali yung method of section? Kung maalala nyo, na-discuss ko na yun class na ang method of section is applicable lang kapag selected members lang ng truss ang kailangan natin isolve. Kaya lang dito sa unang procedure class naka-emphasize all members. So, syempre, ang mas madaling method class kung isosolve mo yung mga forces sa lahat ng members is the method of joint. Okay? So, dapat solve the force in all member caused by the real load. So next, ang step 2 is apply a unit load at the joint where the displacement will be solved. The direction of the unit load will be assumed first. I-explain ko na lang to sa later part nitong video na to. Okay? So pangatlo, determine the force in all members of the truss caused by the unit load. So diba sa step 2, nag-apply ka ng unit load. Sa step 3, i-consider mo yung unit load na yon and magme-method of joints ka ulit class para computein mo yung mga member forces doon sa truss natin. So, kaya nga sinabi ko, hindi lang isang beses ang method of joints dito, kundi dalawang beses. Kaya kailangan mo ng tiyaga dito. Okay? So, actually, sa statically indeterminate trusses, tatlong beses din yon na nagbe-method of joints minsan. Okay? So, sige, anyway, saka na natin yun intindihin. So, after natin itong unang tatlong steps, dito na tayo class sa step 4, prepare a tabular presentation of the solution. So the format is shown in the next slide syempre. So take note that the F or the capital F is the data from the step 1. So that is the force from the real loads. Okay? Tapos yung small f is the data from the step 3. So yun naman yung force from the unit load. Okay? So, L is the actual length of the member. Na-explain ko na to. And solve for the data for the last column simply by using the formula capital F, small f, times L divided by the axial rigidity. So, ito class yung tinutukoy ko na table. So, ito siya. So, member. So, sa member AB, ano yung actual force due to the real load? Ano yung force due to the unit load? Ano yung kanyang length? Ano yung kanyang axial rigidity? Then, i-compute mo na lang itong sa last column simply by using this formula. Multiply mo itong unang tatlo divided by the axial rigidity. So, the same process will happen in BC and any member of the truss. Okay? Basta makumpleto nyo yan. So, of course, the last step, according dito, take the sum of the data in the last column. So, kailangan mo class i-take yung sum nung lahat ng numbers dito sa last column to determine the displacement or deflection. If the sum is negative, ibig sabihin, it means that the actual direction of displacement is opposite to the assumed direction of the unit load. So, mas maiintindihan nyo nga to kapag may example class. Okay? So, yan na. Ito lang yung ating step-by-step procedure. But take note sa structural theory, kapag nagko-compute tayo in the method of joints for step 1 and step 3, ang assumption natin palagi, if the member is in tension, dapat ang value niya ay positive. So, dapat tandaan nyo yan ha. If the member is in tension, dapat positive siya. If the member is compression, dapat negative yan. So, yun. Balik nga tayo sa method of joints. So, I think ready na tayo class mag-solve ng isang example. So, prepare yourself kasi napakagandang topic nito. So, example number 1, this is a simple truss. According dito, the truss loaded as shown below is made of steel, where of course, ang steel has a modulus of elasticity of 200 gigapascal. So, the cross-sectional area of AB and CD, so itong dalawang horizontal members natin, is 300 square millimeters.
while that of AD and BC, so itong dalawang vertical members natin, is 400 square millimeters, and that of BD, itong diagonal member natin class, is 500 square millimeters. Using the virtual work method, so gagamitin na natin yung virtual work, yung unang tanong, what is the horizontal displacement at point D? So ito class yung point D natin. The second, what is the vertical displacement of point D? Sunod, what is the total displacement at point D? And lastly, what is the total displacement at B? So, ito siya, may truss tayo. Binigay yung modulus of elasticity ng bakal at the same time, yung cross-sectional area ng lahat ng member. And yung class nakikita nyo ay yan yung mga actual forces na nag-a-act sa truss natin. So, sige, simulan na natin class ang analysis. So, punta ko dito sa OneNote. So, of course, I already faced class the problem. At the same time, meron na akong preliminary calculation. So, di ba nga, tandaan nyo na yung step 1 natin is kailangan natin ma-solve class yung forces sa lahat ng members ng trusses caused by the real load. So, gagamitin mo dito yung method of joints preferably para mahanap yon. Okay? So, dito siya. So, unang step is solve for the real or actual force in all truss members. Okay? So, dito, ito yung ating shape niya. So, of course, I already calculated class the reaction sa A class. Yung horizontal ay 30, yung vertical ay downward na 22.5, while sa B, that is upward of 67.5. So, again, you may pause this for a while kung gusto nyo makasigurado. Tapos, ginawa ko na rin class yung method of joints kasi kung gagawin ko pa siya dito ngayon, magiging mas mahaba to. So, at joint A, ito na siya. So, explain ko na lang, may 22.5 dito and may 30. Take note class, no, ang rule natin sa method of joints from chapter 3. So, please, makihanap na lang yan sa playlist dito sa aking channel. Ang assumption palagi sa mga forces natin, lahat tension. Uulitin ko, dapat ang assumption palagi ng mga force member ay tension. So, syempre, pag ginamit mo ang equations of equilibrium, summation Fx equals 0, right equals left, ang right is FAB, ang kaliwa is 30. So, since positive ito class, ibig sabihin, AB acts as a tensile or tension member. On the other hand, summation forces vertical equals 0, simply up equals down lang naman siya. So, FAD is equal to 22.5. Since positive din siya, it means this AD class is an up a tension force. Okay, no? So, ulitin natin dapat ang assumption lahat tension and kapag mag-negative, alam nyo naman, compression yon. So, next, dito tayo sa point D. So, dito na ako magme-method of joint kasi alam ko na yung member AD. So, dalawa na lang yung unknown member. So, sa point D, ito yung drawing and nailagay ko na rin yung slope ni BD class. So, ang gagamitin mo, summation forces vertical equals 0 muna. So, walang downward based sa drawing. Walang upward based sa drawing. So, that is equal to 0 equals FAD. Plus, ang i-consider lang natin is the vertical component of BD. Wait lang, inom muna ako. So, ang mangyayari, pag sinolve mo yan, that is negative 37.5 class. Okay? So, therefore, since negative siya, ibig sabihin compression to. On the other hand, if you take summation forces horizontal equals 0, so you may check na lang to class by yourself kasi nga method of joints din lang naman to. Ang magiging sagot mo dito class ay 0. Okay? So, yun. And lastly, punta tayo sa joint C kasi naka-apat na tayong members since lima din lang naman ang isosolve natin. So, punta tayo dito. So, ito na yung ating free body diagram sa C. So, summation forces vertical equals 0, up equals down. So, therefore, ang FBC natin ay negative 45 kilonewtons. So, in-arrange ko na lang siya. I-summary muna natin na yung FAB is 30. Yung FBC class is negative 45. So, wag nyo ditong ilagay na tension or compression. Wala. Wala munang ganun dito. Basta, ilagay mo class kung yung nasolve mo ay positive or negative. So, FAB is 30. FBC is negative 45. FCD is 0. So, FAD is 22.5 positive. It means tension siya. And FBD is negative 37.5. So, yun. Basta, ang general na ginawa ko lang dito, given the actual loads, no, given the actual load, kinumpute ko lang class yung mga force reactions. Yung mga member forces. Okay? So,
Next, kumpitin na rin natin class yung actual rigidity ng mga truss members. So by definition, the modulus of elasticity of the steel class is 200 gigapascal, or ang 200 gigapascal class is simply 200 kilonewton per millimeter squared. So yan class ang ano. So maniwala ka na that is 200 kilonewton per mm squared, kasi nga di ba 200,000 megapascal ito, and ang megapascal is newton per mm squared. So therefore, divide mo yung 200,000 ng 1,000 para maging kilonewton. So 200 kilonewton per mm squared ito. So at the same time, excuse me lang, recall natin class na may mga given tayong area for A, B, and C, D. Those are the horizontal members, 300 mm squared. So all you need to do is to multiply the modulus of elasticity by its area in order to obtain the actual rigidity. So the actual rigidity of A, B, and C, D. So ito na siya, 200 kilonewton per mm squared multiplied ng 300 mm squared. So makakancel class yung mm squared. So ang unit ng actual rigidity, tandaan nyo to, ay kilonewton. Okay? Malamang sa English system, ang magiging unit niya dapat ay ilan? Kung English system, depende class sa ginagamit nyong unit, pwedeng pound or pwedeng kilopound. Basta forces talaga ang unit ng AE. So just do the same for AD and BC, kasi nga yung area nila ay 400 square millimeter. So therefore, ang magiging sagot natin doon ay 80,000 kilonewton. And for BD na may areang 500 square millimeter, ang kanyang actual rigidity ay 100,000 kilonewtons. Okay, so ayan, meron na tayo class actual rigidity. Wait lang, wala pa tayong nasosolve class kahit isa doon sa tanong. So sige, proceed na tayo class sa question letter A, what is the horizontal displacement of D? So tatawagin ko yun class as delta DX. Okay, so letter A, delta DX is equal to unknown. So punta tayo class sa step 2 ng analysis natin. According dito class sa step 2, basahin lang natin, apply a unit load at the joint where the displacement will be solved. So gusto kong mahanap class yung displacement sa point D. Kaya lang, hindi lang basta displacement. Ang gusto kong mahanap is the horizontal displacement. So ibig sabihin, dapat mag-apply ako ng horizontal unit load sa point D. Okay? So ilagay natin yon as consider a unit load at D. So idodrawing mo class ulit yung truss natin. So that is, wait lang ha, pahintay na lang mga bata, kasi nakascale itong aking OneNote eh. So ito yung ating drawing, tapos yung supports lagay natin, lagay ko rin yung mga dimensions, 3 meters and 4 meters. So at the same time, A, B, C, D. So ang gusto mong malaman class, no, kung ano yung horizontal displacement at D. So therefore, mag-a-apply ka dito class ng horizontal force sa D. Uulitin ko, mag-a-apply ka ng horizontal force sa D. Eh sir, ano ba yung dapat na direction ng horizontal force? Dapat bang pakaliwa siya or pakanan? Ang sagot is kahit ano. Bakit? Nakalagay class sa step 2 that the direction of the unit load will be assumed first. Uulitin natin, i-assume nyo muna yung direction class ng unit load kung ayaw mong mahirapan pa dito. So, kung gusto mo, gawin mo muna siyang pakanan, wala namang problema. Kasi class, nakalagay sa step 5 na kapag ang sum, di ba, itetake natin ang sum sa step 5, no? Kapag yung sum niya ay negative, ibig sabihin, mali lang naman yung assumption mo. Okay? So, para maging madali and makaproceed tayo, mag-a-apply ako dito class ng unit load na 1 pakanan. So, ibig sabihin class, ang assumption ko dito, yung point D ay gagalaw pakanan. Okay? So, kasi nga yun yung in-apply. So, pag nag-negative, ang sagot natin later on, ang ibig sabihin, yung paggalaw pala class ni D ay pakaliwa. Okay? So, I hope that is clear. So, sige. Ang gagawin mo dito, since meron ka ng 1, baguhin ko lang yung kulay. I think mas maganda yung green, no? So, ilagay natin.
i-method of joints mo ito, class, and isosolve mo ulit lahat ng members. So, yun na, class, yung mga small f dito sa ating formula. Kasi nga, di ba, itong capital F, yun yung sa real load. So, yung small f, para naman yun sa unit load. So, kapag kinompute natin yung mga reactions, halimbawa, dito, summation moment at Aka equals 0, that is 1:3, divided by 4, ang reaction dito, class, ay 3/4. Okay? On the other hand, malamang by equilibrium, pababa ito as 3/4 din, and syempre ito ay 1. So, this will be the support reactions. And ang gagawin mo dito, class, is gagamitin mo ulit yung equations of equilibrium to solve for the force members. Okay? So, I hope that is clear. Tama ba? Check ko nga. Sorry, no? Baliktad pala tong dimensions ko. Dapat pala ito yung 4 meters tapos ito yung 3 meters. Pasensya na, no? Nalito lang ang inyong guro. So, I think this is correct naman na clockwise ito, counterclockwise. Yes. So, proceed na tayo, class, sa method of joints, no? By method of joints. Unahin muna natin, class, yung ating A. So, at point A, bahala ka naman na kung paano mo to didiskartehan, no? So, ang gagawin ko lang, punta muna tayo sa point A. Drawing natin yon. And kung titingnan nyo, ilagay natin, class, yung mga forces. So, this will be 3/4. At the same time, yung nandito, class, ay 1. Tama ba, no? Ang disadvantage nito, class, mag-ingat kayo sa kaso solve. Kasi, kapag nagkamali ka lang sa isa, sigurado domino efekto. Dire-diretso ng pagkakamali nyo. Okay? So, this will be FAB at the same time FAD. So, kung papansinin nyo, class, iba na yung symbol na ginamit ko. Instead of using capital F, ang ginamit ko na lang is small f. Kasi nga, yun yung ilalagay natin dito sa third column natin. So, anyway, solve mo din lang naman to. Halimbawa, summation forces horizontal equals 0. So, that is up. Right equals left. So, pwede natin sabihin dito na yung FAB is equal to 1. Okay? And kapag ginamit natin summation forces vertical equals 0, that is up equals down, pwede mo ditong sabihin na yung FAD is equal to 3/4. Okay? So, ayan na. Meron na tayong FAB at the same time FAD. So, gayahin mo lang, class, yung procedure natin ng method of joints dito. After ng A, punta ka sa D, then punta ka sa C. Ganun lang naman ang mangyayari, no? So, at point D, ang gagawin natin, method of joints ulit. So, medyo mahaba-haba itong video na to kasi puro ito method of joints, class, no? So, lagay natin yung ating figure. Ito yung ating FAD. At the same time, yung dito, class, automatic. Ito yung FCD. And ito yung ating FBD. Lagay din natin, class, yung kanyang slope 3, 4, 5. And do not forget, may nag-a-act dito na unit load. Okay, so this will be 1. I am referring to the point D, ah. So, check natin kung tama ang drawing ko. Yes, dito siya. Okay? Kasi, itong diagonal ay 3, 4, 5 ang slope. So, sige, gawin ulit natin. Summation forces, vertical equals 0. That is equal to upward equals downward, class. So, walang upward. So, 0 is equal to FAD plus 3/5 ng FBD. Substitute nyo, class, yung ating FAD na 3/4. So, 0 equals 3/4 plus 3/5 ng FBD. Sorry, dapat small letter pala, no? 3/5 ng FBD. So, therefore, usually, halata naman na magne-negative to. So, 0 equals 3/4 plus 3/5 ng x. So, ang sagot natin ay negative 1.25 or negative 5 over 4. So, next na gagawin natin is summation forces. Horizontal na lang equals 0. So, that is right equals left.
So wala dyan class pa kanan, ay sorry, wala dyan pa kaliwa, lahat sila pa kanan. So therefore 1 plus FCD plus 4 fifths ng FBD tapos equal 0. So that is equal to 1 plus FCD plus 4 fifths, na-compute na natin class, yung BD as negative 5 over 4 equals 0. Kaya ang magiging ending dito ay 1, tapos ito negative 1. So 1 minus 1 is 0. So yung ating small FCD ay equal sa 0. So ayan, nasolve na natin class yung apat na forces, ang apat na members. Ang concern na lang naman natin is yung ating BC. So sige, lastly, punta tayo sa point C. So lagay natin at point C. So another method of joints ulit ito class. Kaya nga sanayin nyo yung sarili nyo sa method of joints. And ang mangyayari, this will be pababa. Kasi nga ang assumption natin palaging tension lahat ng member. Nakalimutan ko, small f lang dapat. FBC at the same time, FCD. Okay, so this is point C. Kung mapapansin nyo, di ba tama itong drawing natin? Kasi considering this ano na lang, unit load at D, automatic, wala naman ng ibang force na mag-a-act class sa point C, kundi yung dalawang member forces natin. So therefore, napakahalata naman na magsisiro yung BC. So therefore, summation forces vertical equals 0, kasi yun na lang naman ang kailangan natin, upward equals downward. So pwede nating sabihin na yung FBC ay equal sa 0. So ayan class, na-solve na natin yung mga required. So to summarize this one, isummary natin para ayos naman class yung gawa natin. So small f AB, small f BC, small f CD. So lahat sila equal. Wala itong unit ah. So ito naman small f AD, tapos small f BD. Kasi unit load ang nilagay natin, so therefore, mga unitless quantity to. Okay? Lahat lang yan class numerical values. I hope that is clear. So yung AB natin ay 1. At the same time, yung BC natin ay 0. Ganon din yata yung CD. 0 siya dito, diba? BC and CD ay 0. Yung AD natin ay 3/4. So lagay natin siya as 3/4. And yung ating BD class ay negative 5/4. Okay? So ayan class, tapos na natin ma-solve yung ating mga forces sa member using the unit load. So pwede na tayong mag-proceed dito sa step 4. Ang step 4 class is simply ipe-prepare mo lang itong table na to. Okay no? Ulitin ko, ang step 4 is simply preparing for this table. So sige, ilagay na natin to as tabular solution. So pasanta na lang no, pawit lang. So sulat ko yung mga members. Ano ba yung mga members na i-consider? AB, BC, CD, AD, and BD class. On the other hand, yung ating F, tapos yung F natin ay nakakilo Newton, no? So lagyan nga natin to ng boundary para naman at least clear. Tapos wait lang. On the other hand, yung small f natin is due to the unit load. So F. Then another thing to consider, igit na ko lang siya, no, F, is yung length mismo. So yung length naman, bahala ka naman na nun mag-solve. Length, tapos yung AI natin, so AI, yung unit ng AI natin, di ba, ay nakakilonewtons. So sige, lagay natin siya dito. And lastly class, dito na natin ko computein yung capital F, small f, L, all over AI. So usually, naka meters ito. So, ayan.
Tapos, lagyan din naman natin ng boundary. So, para naman may kagandahan itong table natin. So, all we need to do, class, is to fill out this one. Halimbawa, dito muna tayo sa capital F. So, balikan mo lang yung method of joints mo kanina. So, 30, negative 45, 0, 22.5, and negative 37.5. Okay? So, ilagay mo yon. As 30, makakalimutin na ako eh. 45, 0, negative 22.5, and balikan ko lang siya. Pasensya na, 30, negative 45 pala, class. No. Negative 45, tapos positive 22.5. Lahat sila nakakilonewtons, no? And lastly, meron pa tayong i-consider yung panghuli ay negative 37.5. So, sige, sorry, lagay natin yon. Negative 37.5. Ang next na i-consider natin is yung small f. So, ang small f, ito lang naman. So, lagay mo lang siya as 1, 0, 0, 3/4, tapos negative 5/4. Ang next na i-consider natin, class, is yung L. When we say L, that is the actual length of the, ano no, so actual length, nasaan siya? Tingnan mo lang, class, yung mismong figure. Dito na lang tayo sa PowerPoint, no? So, yung mismong AB, diba, yung AB natin ay 4 meters. So, i-indicate mo din, class, na yung ating L ay naka-meters. So, sulat natin, 4 meters. Yung BC, class, ay 3 meters kasi diba tingnan mo 3 metro siya. So isulat mo lang. Yung CD natin is 4 meters ulit. So lagay natin. At the same time, yung AD natin ay 3 meters. And lastly, yung ating BD by using Pythagorean theorem masosolve natin, sorry, as 5 meters yan. Diba? Tama ba? So yun. Magiging 5 meters siya. So, by the way, mali itong unit ng AE. Dapat ang AE class ay kilonewton meter. Ah, sorry. Tama pala. Kilonewton lang pala ang AE. Pasensya na. Medyo nako-confused din ako. Basta tandaan nyo, dito na tayo sa length. Yung AE class, do not worry for this one. Kasi, usually, binibigay yan. Pero, diba, nandito yan. Na-compute na natin. For AB and CD, 60,000. For AD and BC, 80,000. And for BD is 100,000. So, ilagay natin yon. AB and CD ay 60,000. So, yun. 60,000. 60,000. Ito naman ay 80,000. And dito naman, 80,000. And lastly, dito, 100,000. So, since nakatabular na tayo, madali na lang naman to. All we need to do is to take the product of this first 3 divided by 60,000. So, malamang class, ang magiging unit dito ay meters kasi tingnan mo, itong unang 3, FFL, ang F natin ay kilonewtons. Itong small f ay unitless nga siya while ang L ay meter. So, ang nasa taas ay kilonewton meter. While ang AE ay nakakilonewton. So, kilonewton meter over kilonewton ay magiging meter siya. Okay? So, dito ko na lang siya. Halimbawa, 30 times 1 times 4 divided by 60,000. Ang sagot is, yano na lang natin, decimal of course. Excuse me. So, 0.002. Next na i-consider natin is negative 45 times 0. Actually, kapag may isa dito class na 0, halimbawa, ito, syempre, pag tinik mo na yung product nitong unang 3, 0 na siya. So, wag mo na yung i-calculator. Halata naman na magsi-0 to. Divided by 80,000. So, of course, 0 siya. Ganon din dito class sa pangatlo, 0 din to. So, sa pang-apat, computein natin siya as 22.5. Multiplied by 3/4 or 0.75 times 3 meters divided by 80,000. So, ang sagot natin, pag dinesimal natin to ay 0.000633. Tama ba? So, yes. And lastly, dito tayo sa panghuli. That is negative 37.5 multiplied by negative 5 over 4. Tapos, ang length niya class ay 5 meters. I-divide mo siya ng 100,000. Ang sagot natin ay, decimal ulit to,
negative 0 point, ah sorry, positive siya. Okay, so positive. So 0.00234 2344. So 0.00234. Ayan na class, nakumpleto na natin itong data. After nito class, ang gagawin nyo na lang is to take the sum of the last column. So therefore, ang mangyayari, the deflection at dx, so automatic na to class, kung ano yung sum niya, ibig sabihin automatic yun na yung deflection or displacement is equal to summation of FFL over AI. So pag inad natin, that is equal to 0.002 plus 0.000633 plus 0.002344. Okay, so ang sagot natin dito ay 0.004977. Pero malamang naka-meters pa to class, do not forget. So kung gusto mong gawin tong millimeter, magiging 4.977 millimeter siya. And kung makikita nyo class, ang naging final answer natin ay positive. So anong ibig sabihin class ng positive na final answer? Tama yung assumption natin class na direction ng unit load. So therefore, it means class na yung paggalaw o yung displacement ng D horizontally, ang magiging final answer mo dito ay 4.977 millimeters to the right. Okay? So I hope clear yon. Nag-assume muna tayo na yun yung paggalaw niya pa kanan. So ibig sabihin, since positive itong naging final answer natin, i-conclude natin na pa kanan talaga siya. So therefore, the deflection at dx is equal to 4.977 millimeter going to the right. So next, nakaisa na tayo sa wakas. So next na i-consider natin is the vertical displacement at D. Actually, ganun din class ang process. So ito yung kapabad trip sa virtual work method. Pare-parehas lang yung process, kaya lang sobrang haba, kaya paulit-ulit. So anong gagawin natin dito? So for letter B, since ang tanong class is yung vertical displacement at B at D, sorry, malamang ang ia-apply mo na na unit load ay vertical na. Kung kanina horizontal class ang in-apply natin dahil horizontal displacement ang tanong, ngayon vertical displacement at D naman ang kailangan mong gawin. Okay, so consider ulit a unit load at D ulit tayo class. Lagay mo yon. Consider a unit load at D. So, i-drawing natin class yung ating truss, pero sa pagkakataong ito, ang ia-apply natin na unit load ay pababa. Or depende kung ano yung gusto mo palang assumption. Basta vertical. Okay? So, at the same time, A, B, C, and D, yung mga dimension, 4 meters dito, 3 meters, and malamang naka, ano to, 3, 4, 5. So, maglalagay ka class ng vertical force ngayon sa D. Bahala ka kung yung ia-apply mo ay pataas or pababa. Pero ako, feeling ko pababa siya. Depende na lang to sa feeling mo kung ano ba yung paggalaw ni D, pataas or pababa. Pero huwag kang mag-alala, this is just a minor issue lang naman. Kasi diba, kung mali ka ng assumption, ibig sabihin yung mahahanap mong sagot dito sa tabular class ay simply negative lang. Okay? So therefore, assume ko tuloy, pababa muna siya. So this is 1. Ang mangyayari, kapag nag-take ka ng moment sa A class, ang magiging reaction dito sa B ay 0. At the same time, automatic sa A ang reaction ay 1. Then, wala ding reaction dito na force pakaliwa. So, using statics, ito na yung magiging reaction. Again, you may pause this video for a while para masiguro mong tama itong ating mga reactions class. So, sige, method of joints tayo. Simulan natin sa A. So, paulit-ulit, nakaka-bad trip. So, ang mangyayari, apply natin class yung mga forces. So, yung reaction lang is nandito, yung 1, at the same time, yung 0,
O idamay na natin, nakakahiya naman. And likewise, since this is from unit load, magiging F, AB ito, small letter lang. Tapos dito naman, F, AD. So on the other hand, ito yung point A natin. Gamitin mo lang equations of equilibrium, of course, summation forces vertical. O sige, horizontal muna tuloy. Summation forces horizontal equals 0. Right equals left. Ang magiging sagot natin doon, class, magiging ilan siya? Automatic, ang FAB natin ay equal sa 0. On the other hand, summation forces vertical equals 0. That is equal to upward equals downward, class. So, automatic, ang makalalabasan, yung FAD natin ay equal sa 1. So, ayan siya. Next natin na method of joints, punta naman tayo, class, sa point D. Okay, so method of joints at D. Lagay ko na lang na at joint D, no? Ayan, no? So, ito ang nagpapatagal, method of joints. But we have no choice. So, lagay ko FAD, on the other hand, FCD, and lastly, yung FBD. On the other hand, nandito din, class, naka 3, 4, 5 ito, and yung applied force natin na 1. Do not forget, may applied force tayo, sorry, nakalampas, na 1 dito sa point D. So, ilagay natin yun ngayon. Nandito yung 1. So, pag kinompute natin, so, dire-diretso din lang naman to, all we need to do is to take summation forces horizontal equal 0 and summation forces vertical muna pala equal 0. So, up equals down. So, lahat sila, class, downward. So, ibig sabihin, 0 is equal to 1 plus FAD plus, mangyayari, yung FBD natin, i-consider natin, pero dapat 4/5, no? 4/5 ng, sorry, vertical pala to, 3/5 pala. So, 3/5 ng FBD. Okay. I think may mali ako, no? So, wait lang. Dapat pala, yung direction ng 1 dito, class, baliktad sa method of joints ko. Pasensya na, buti na lang nakita ko. So, dapat dito yung 1, pataas siya. Kasi yun yung direction, class. Pasensya na, no? Dapat 1 nandito siya. So, mababago yung summation forces vertical natin. Ang kalalabasan ay FAD, no? Plus 1 equals 0. So, ang FAD natin ay equal sa negative 1. Okay? So, buti na lang. Nahanap natin yan. Kasi kailangan natin i-substitute yung negative 1 dito. So, 0 equals 1 minus 1. Kasi negative 1 na siya. Plus 3/5 ng FBD. So, automatic, class, ang masosolve mo na FBD ay 0. Kasi 1 minus 1 is 0 din lang naman. Or kung gusto mo mag-shift solve ka, bahala ka na lang dito. So, next is summation forces horizontal equals 0. So, that is right equals left. Wala tayong pakaliwang force. Lahat sila pakanan. So, 0 equals FCD plus 4/5 ng FBD. Kaya lang, na-compute na natin, class, na yung ating FBD is equal to 0, diba? Yung FBD natin, 0 din lang naman. Kaya, ang mangyayari, ang FCD ulit natin ay 0. So, maraming forces or maraming members tayo ngayon na may 0. And that is a good thing as far as calculation is concerned para mas madali ang pag-compute natin. Okay? So, lastly, meron pa tayong i-consider at joint C. Diba? May joint C pa tayo. Drawing natin yun ngayon. So, this is FBC. Tapos, this is FCD. Lagay natin na point A. Point D pala dito, no? Tapos ngayon, point C. Gamitin na lang natin summation forces vertical equals 0. That is up equals down. Para mahanap natin yung BC. Pero napakahalata naman, class, na yung ating BC dito
ay magiging zero. So ayan, pwede na natin class i-summary yung mga forces due to virtual load. So to summarize this one, most of them naman ay zero except for one. So sulat ko lang muna, FAB, FBC, FCD, FAD, FBD. So I think ang AB ay zero, ang BC ay zero, ang CD ay zero, ang AD ay negative 1, and ang BD ay 0. Kasi apat na members ang 0 except lang sa AD na negative 1. So, i-prepare na natin, class, yung table nang matapos na natin itong pangalawang tanong, no? So, ito rin lang naman ang itsura niyan. So, sige. Ito na siya ngayon. Ilagay lang natin, class, yung mga values. So, syempre, yung F, actually, hindi to class mababago. Bakit? Kasi yun pa rin naman yung real loads natin. So, kung ano yung talagang actual na forces due to real loads, ito pa rin class ang dapat nyong mga isubstitute. So, I hope that is clear. So, therefore, ang ilalagay ko pa rin ay 30, negative 45, 0, then that is 22.5, and negative 37.5, no? Check ko lang kasi baka nagkamali ako. Yes, parehas. Ang mababago lang ngayon, class, is itong small f. Kasi yung unit load natin na iba na ng position. So, of course, itong para sa AB, 0 siya. Refer na lang kayo dito sa taas, no? Ah, pangit ng kulay. Palitan ko lang. Dapat itim. Tapos, ito rin. So, 0. Actually, halos lahat naman sila 0 except for AD na negative 1 tapos 0. Well, yung length hindi to mababago. 4 meters pa rin to. Sorry, nakalimutan natin lagyan ng unit. So, dapat yung L ay naka-meters. Yung AI ay kilonewton. Tapos dito naka-meters. So, lagay mo lang yung mga lengths niya. Tapos ito yung BC natin ay 3 meters. Yung CD ay 4 meters. Yung AD ay 3 meters. And 5 meters. Yung AI naman, na-compute na natin to class in kilonewtons. So, nasaan siya? 60,000, 80,000, 60,000, 80,000, and 100,000. Okay? So, lagay natin 60,000, 80,000, 60,000, 80,000, and 100,000. So, of course, kukumpitin na lang natin yung last part. Since ito class, dito pa lang, kapag tinake mo yung product nila, automatic 0 ito. Tapos dito, pag tinake mo din yung product divided by 80,000, 0. Actually, sa pangatlo, 0 din class. Sa panglima, 0 din. Yung may value lang naman is itong AD natin. So, therefore, magiging 22.5 times negative 1, tapos times 3, divide lang natin ng 80,000 class. So, ang sagot natin ay negative. I-decimal natin, sorry. Negative 0.000844. So, negative 0.000844. So, kapag tinake lang naman natin yung sum nito class, wala ka naman ng ibang i-consider kundi isa lang, di ba? So, therefore, the deflection at D vertically is summation of FFL over AI. So, that is negative 0.000844. So, ibig sabihin, class, ulitin natin from the step 5, kapag ang nahanap nyong value ay negative, so the actual direction of deflection is opposite to the assumed one. So, yung assumption natin, kung maalala nyo, ay downward. So, ibig sabihin pala, class, yung talagang deflection ng D vertically, class, is an upward. So, I hope nagegets nyo to. So, i-millimeters ko na pala to. By the way, naka-meters pa to. So, to convert this in millimeters, multiply mo lang naman to class ng 1,000. So, in 3 decimal places, negative 0.844, no? 844 millimeters. And this will be upward. Ulitin ko, malamang ang magiging ano na niya class direction ay opposite dito sa assumed direction na natin ng unit load. So, ayan. Meron na tayo class upward direction. So, nasolve na natin sa wakas yung unang dalawang tanong. So, next question is what is the total displacement at D? Ang dami naman nilang concern sa D, di ba? Well, of course, kayang-kaya mo to kasi nga, di ba,
Yung letter A, ang nahanap is the horizontal displacement. Yung pangalawa, ang nahanap is the vertical displacement. So, dito tayo class sa third question, yung talagang total displacement at dina. So, pag drawing natin yung ating truss, halimbawa, no? So, drawing muna natin ng walang forces. I-drawing lang natin yung kung elastic curve siya sa ano, sa beam, yung kanyang deformed shape. Pero, malamang exaggerated na drawing. Halimbawa, ito yung ating undeformed, yung black na yan. Okay? So, usually, ang magiging drawing niya class is ganito. So, this is the deformed. Sorry. This will be the shape of the deformed truss. No? Itong pink na nakikita nyo ngayon. Wait lang ha. This is an exaggerated class. Huwag kang mag-alala. So, halimbawa, ito yung black, yung original shape class. Tapos, itong pink na nakikita nyo, taray, black, pink, no? So, itong pink na nakikita nyo is the deformed shape. Kasi, kung i-imagine ninyo, tingnan nyo naman, nag-apply ka dito class ng ano, ng 30 kilonewton, malamang mag-move yan pa kanan. So, ito yung ating initial na position ng D. Tapos, ito na class yung final position ng D. Kahit wag mo tong i-drawing, gusto ko lang kasing i-illustrate kung ano yung ibig sabihin ng mga na-compute natin. Basta yung black undeformed, yung pink yung deformed. Okay? So, based dito sa letter A class, yung na-compute natin na ano, na deflection ng D horizontally ay 4.9977 meters class, that is to the right. So, therefore, ibig sabihin nito, galing siya dito class, pumunta siya ng kanan. So, pag drawing natin, ito yon. So, di ba? Delta D X, pumunta siyang kanan. On the other hand, yung delta DY, ito siya, umangat siya. Kasi, yun yung pagkaintindi natin dito sa ano pangalawang pag-solve natin. So, dapat pala tanggalin natin tong negative class kasi yun na, ito na yung final answer, di ba? So, gumalaw siya ng 4.997 paangat, ay sorry, pakanan, 977 pala, sorry ulit. At gumalaw din siya ng 0.844 paangat. Okay? So, ganun yung magiging itsura. Ulitin ko, this is just an exaggerated shape kasi alam nyo naman class na kapag ano, parang elastic curve lang to. Mahirap naman kasing i-drawing yung actual kasi halos walang effect din lang naman yan. What is this millimeter as compared sa mga length niyang 3 meters, 5 meters? So, ang gusto ko kasing i-point out, no? Sa letter C, ang tanong is the total displacement. So, malamang ito yun, no? I-connect mo siya, ilan yung total displacement dito, class? So, sa tingin nyo, anong gagamitin natin dito? Of course, if you want to solve for the total displacement at D, ang i-utilize mo lang dito, class, ay Pythagorean theorem. As simple as that. Okay? Kaya nga, drawing ko to class, para ma-visualize nyo na kapag total displacement, ipi-Pythagorean theorem lang pala yung DX saka DY. Kasi, yung black is the undeformed, tapos yung pink is the deformed shape. So, this will be the delta D squared is equal to the delta dx na naka-squared plus the delta dy na naka-squared. All you need to do is to substitute the previously solved values natin. Halimbawa, the delta dx is 4.977 squared. At the same time, yung delta y is 0.844 squared. Okay? So, I hope that is clear. So, nakadepende yan sa unang dalawang questions na na-solve natin. So, therefore, pag kinompute natin to class, 4.977 squared plus 0.844 squared. Pag tinik natin yung root, ang magiging final answer is 5.048 millimeters. Okay? So, yung delta din natin ay 5.048 millimeters. So, tadaan! Meron na tayong sagot sa letter C. So, nakalimutan ko palang i-box yung unang dalawang final answers natin. So, sa letter A, ito siya. Para naman na di-distinguish nyo. By the way, you may just check the link na nasa description para ma-download nyo class itong ano, PDF format nitong nakikita nyo mismong solution.
Okay, so next, last question na tayo sa wakas. The last question is for letter D. What is the total displacement at D class? So, wait. Bakit ang tanong sa letter D, no, the displacement at B? Eh, di ba sir, ang point B natin is a roller support. Paano natin yan, paano magkakaroon ng displacement ang roller support? Class, truss ito ngayon, hindi ito beam. Of course, dito sa A, hinge ito. Pero sa B, roller. So, sa pagkakataong ito, iba na ang interpretation natin kay hinge saka kay roller. So, di ba nga, ang roller, ibig sabihin, hindi siya pwedeng gumalaw, hindi siya pwedeng gumalaw vertically. Pero, since roller ito, pwede to class gumalaw, pwedeng pakanan or pakaliwa. So, ito na yung point ng problem ngayon, class. Ulitin ko, since roller to ngayon, pwedeng gumalaw class ang roller, pwedeng pakaliwa or pakanan, basta parallel to this, ano, to the surface. Okay? So, kung yung roller nyo naman, halimbawa, pag ganito, so, baka common sense, syempre, kung ganito ang roller nyo, ang paggalaw niya, pwedeng paangat or pababa. Kaya lang, considering this problem class, ang kinoconsider lang naman natin is yung horizontal shifting ng ating roller dahil yun lang naman ang tendency niya ng paggalaw. So, therefore, pwede natin sabihin dito, no, na automatic yung delta BY niya ay zero due to the fact na roller ito. Okay, no? Pero, yung delta BX natin class, yun yung magiging delta B kasi ito yung ating unknown. So, para ito sa roller, hindi siya makakagalaw vertically, pwede, diba? Pero pwede siyang gumalaw horizontally. Unlike sa hinge. Itong hinge talaga natin, class, hindi talaga siya pwedeng gumalaw horizontal and vertical. Pwede natin ditong sabihin na yung delta A natin, X is 0, and delta AY is equal to 0. I hope naiintindihan nyo. Okay, kaya nga tingnan nyo itong drawing ko. Sa point B, walang paggalaw vertically, pero may pag-usog horizontally. Kasi roller to. Okay? So, since ang tinatanong lang naman is the displacement at D, we are just concerned to the horizontal dahil kapag pinitagorean mo, yung vertical niya is zero, wala din naman yun magiging silbi. Okay? So, tutukan natin yung delta BX lang naman. Ang gagawin mo, class, is mag-a-apply tayo ng horizontal unit load at B. Okay, no? Apply horizontal unit load at B. So, drawing natin yon. Huwag kang mag-alala, yung mga real loads, hindi naman yun class maapektuhan. Okay? So, ito na yon. Tapos, drawing natin yung hinge. At the same time, yung roller natin. So, points are needed. Point A, point B, point C, and point D. So, yung horizontal force natin sa pagkakataong ito, i-apply natin siya class sa point B as 1. Okay? So, sige. Since sa drawing class, ang assumption, nag-drawing na kasi tayo, pumunta siyang kanan. So, subukan natin tuloy na papuntahin siyang kanan. Pero, di ba, ang general rule din lang naman, kung sakaling mali ang assumption mo, okay lang. Pwede din lang naman natin yun makorek dahil kusa din naman siya class na mag-negative. Okay? So, meron tayong 1 dyan. Ang next na gagawin mo, compute-in mo yung reaction. Halimbawa, this will be 1. Walang magiging vertical reaction dito. So, automatic 0 ito on both sides. Okay? So, ayan siya. Ang next na gagawin mo is method of joints na. So, at joint A. Excuse me. At joint A muna tayo. Drawing natin siya. Bilisan ko na to kasi pare-parehas din lang naman yung process. So, yung ating AY ay 0, pero yung AX natin ay equal sa 1. Tama ba? Yes. At the same time, pag drawing natin, since unit load, FAB lang to, at the same time, FAD. So, summation forces horizontal equals 0. So, right equals left. Automatic, ang FAD natin is equal to 1. Kasi wala naman na itong ibang kokontrahin kundi yon. On the other hand, summation forces vertical equals 0. That is upward equals downward. So, automatic, ang FAD natin equals 0. Sorry, nagkamali pala ako ng symbol. Dapat FAB to. Okay? So, ayan. Meron na tayong AB saka AD. Next is mag-method of joints ka na lang sa D.
So, at joint D. Ganun lang. Ulitin mo lang yung method of joints. Kaya talagang mapupurga at mapupurga ka dito sa method of joints. Okay? So, drawing mo ulit yung mga members na nag-a-act doon. So, this is FAD. Tapos, this is FCD. And lastly, ito yung ating FBD. Then, drawing natin siya. Naka 3, 4, 5 ang BD natin. So, 3, 4, 5. So, lagay natin yung mga points. Ito yung A. Tapos, ito yung D. Again, use the equations of equilibrium. Summation forces vertical equals 0. Up equals down. So, ang ending dito, 0 equals FAD plus 3 fifths ng FBD. Pero, yung FAD natin class ay 0 din lang naman, di ba? Ang value nito ay 0. Ayun siya. So, plus 3 fifths ng FBD. Kaya, ang makocompute mo rin lang naman na FBD ay 0. Ayan siya. So, ganun din. Pag nag-summation forces, horizontal equals 0. That is right equals left. Feeling ko 0 din ito. Pero, i-prove na lang natin siya mathematically. So, dalawa lang ang pakanan. FCD plus 4 fifths ng FBD equals 0. So, FCD plus 4 fifths ng 0. Ayusin ko nga itong addition sign ko. Plus 4 fifths ng 0. Kasi nga, diba, yung FBD natin ay, na-compute natin dito ay 0. So, that is equal to 0. Kaya, ang FCD natin ay 0 din. So, yun. Naka-apat na tayong members since 5. Dito na tayo diretso sa point C, no? So, at joint C, drawing na lang natin yung dalawang members na connected doon. So, tiyaga lang sa method of joints. Matatapos din to. So, automatic, this will be FBC. Tapos, dito, FCD. And, ito yung point C natin. Kapag ginamit natin, summation forces vertical equals 0, up equals down, pwede mo agad ditong sabihin na yung FCD ay, sorry, FBC pa lang hahanapin natin. Yung FBC is equal to 0. So, ayun, sa limang members na kinonsider natin ngayon, isa lang yung may ano, force, yung FAB, and that is positive 1. So, sige, isama rin muna natin to before nayo mag-tabular. So, actually, kahit huwag ka nang magsama rin, no? Kahit idiretso na nga natin to sa tabular solution para makatipid na tayo. Tabular solution. So, therefore, excuse me, member, sulat ko lang to, yung member, at the same time, yung force na real na nag-a-act in kilonewton, ito class, hindi to mapapalitan. Ulitin ko, hindi to mapapalitan. Yung napapalitan lang sa mga table natin is yung small f. Eh, yung length malamang as is pa rin yan, saka yung AI. So, F, F, L, over AI. Ito naka meters to. Ito kilonewton. Okay? Tapos, yung length natin ay naka meters. So, drawing muna natin. Ito siya. Tapos, ito. Inaayos ko lang yung table. Ayan. So, sulat mo ulit yung, sorry. Sulat mo ulit yung mga members AB, BC, CD, AD, and BD. At the same time, yung forces class, ulitin natin, yung mga real forces, hindi to magbabago. Ang gagamitin mo pa rin ay still itong limang to. So, 30, negative 45, 0, 22.5, and negative 37.5. So, sa paulit-ulit na memorize ko na siya, no? So, 30. Oops. Negative 45,
0, 22.5, and negative 37.5. Sa mga capital F naman class, no, may mga capital F tayo na i-consider. Wait lang. Ang gagawin mo lang dito, substitute nyo lang yung mga values na na-compute natin recently. So, yung AB lang naman ang may value na 1. So, 1. The rest ay 0. And yung length, di ba? Yung AB natin ay 4 meters. While the rest naman, ito 3. Yung CD natin ay 4. Tama, 4, 3, 4, 3. And yung diagonal ay 5. So, ang AI natin, 60,000 dito, 80,000 dito, 60,000 ulit dito. Ulitin ko, galing lang yun sa taas. 80,000 din dito. And lastly, 100,000. So, lahat naman na dito magiging 0. Kasi, di ba, malamang i-take mo pa lang yung product nito, automatic 0. So, yung nasa taas na lang ang i-consider natin as 30 times 1 multiplied by 4 tapos 60,000. So, i-decimal natin, that is 0.002. 0.002. So, automatic class, no? Yung ating delta DY, BX pala to. Kasi, yun yung hinanap natin. Delta BX is equal to summation of FFL over AI. And since positive siya, ibig sabihin tama yung ating assumed direction. Tama talaga class na yung ating B o yung roller ay gagalaw papuntang kanan. Okay, so yan. And to ano, make this final, pwede na nating sabihin na yung delta B, kasi nga automatic, ito na yung delta BX dahil, di ba nga, uulitin ko, kapag roller support, wala naman na siyang delta BY. So, there is no need for us to use the Pythagorean theorem. Yung delta BX class, automatic delta B na siya. Nagkamali pala ako ng pagkasulat dito. Okay? Again, the delta BX is equal to the delta B na. So, isulat ko na siya. Automatic, that is equal to, kapag ginawa natin tong ano, dahil ang original unit nito ay meter, multiply mo lang naman to ng 1,000, so this is exactly 2 mm. Okay, so 2 mm, sundin natin yung original assumption na pumunta siyang kanan. So, ay sa wakas, natapos na natin class itong problem number 1. So ganun, ito yung process natin kapag unit load method. So, dito, magsasawa at magsasawa ka class kay method of choice. So, sige na nga, para na nga matapos ito, medyo nabubulol na ako sa sobrang haba. So, to summarize this one, letter A, ang tinatanong is the deflection at dx. So, na-compute natin yon, balik tayo sa taas, that is equal to 0.844 millimeters. Ah, sorry, yan yung dy, no? Correction ko muna pala to. Millimeters pala dapat dito. Sorry. So, yung delta X ay 4.977 millimeters. That is to the right. Okay? Sulat natin siya. millimeters. Papuntang kanan. On the other hand, yung B natin is yung delta dy, that is equal to 0 point, nandito siya, 0.844 millimeters paangat. Okay? So, sulat mo siya. 0.844 millimeters paangat. And yung letter C natin is yung mismong delta D, na compute natin to by Pythagorean theorem. So, there is no need na to write the direction. 5.048 millimeters. Okay, now, wag na natin isulat yung direction. 5.048 millimeters. So, yung panghuli, letter D, is the delta B, na which is equal sa delta BX din lang naman. So, 2 mm papuntang kanan. So, ito na class ang ating final answer for this example number 1. I hope naintindihan nyo itong example natin regarding sa virtual work method para sa trusses. So, i-end ko na class itong video na to para may time kang manood for the next video
na another example for the analysis of deflection sa trusses using the virtual work method. So, bye-bye. Ingat na lang kayo.